Magandang umaga po. Ito ang programang Bawal ang Pikon. Get it straight with Daniel Razon. Sa bayan din po tayong napapanood sa 1,360 satellite monitoring centers sa buong Pilipinas, gayon din sa buong mundo sa pamamagitan ng ating live stream sa www.untvweb.com. Malaki pong usapin sa bansa ang kaligtasan ng bawat mamamayan laban sa mga masasamang loob na tila nagsusulputan at dumadami pa. At para madepensahan ng kanilang pamilya at sarili, ang iba ho nating mga kababayan ang ginagawa, bumibili ng sarili nilang baril. Pero papaano nga ba sinasala ang mga nais na magkaroon nito para maiwasan namang mapas sa kamay ng mga hindi qualified na maghawak ng armas? Para po mas maintindihan natin ang paksang ito, makakasama natin ngayong umaga sa studio ang hepe po ng PNP Firearms and Explosives Office. Walang iba kundi si Police Chief Superintendent Moro Virgilio Lazo. General Sir, good morning po. Welcome, sir. Again, good morning. Yes, sir. Please, have a seat, sir. Sir, let's get it straight. Ito hong RA 10591, in effect na po ba ito? Opo. In effect po siya, effective December 23 of 2013. Alright. Meron na po ba itong implementing rules and regulations? Opo, meron na rin pong kaakibat na implementing rules and regulations na ito nga po yung na after it was signed and promulgated, doon nga po nag-effect yung law. Itong IRR po, however, we found out na may mga flaws, may mga kinks. And so, even as we are implementing it, at the same time, we are also revising it. But how can you implement something without implementing rules and regulation? Yung mga certain provisions lang naman po nung IRR, we are adjusting. Kasi po hindi naka-align. So not in its entirety. Yeah, So parang may selective na ngayon na bahagi ng batas na ipinapatupad, ganun po ba? Opo. For example, doon po sa batas, for one to have a license to own and possess a firearm, isa po dun sa requirements niya is to get a police clearance from the local or city and municipal police stations. That is in the law. In the IRR that was made, binabanggit niya dun yung national police clearance, which right now, wala pa po namang national police clearance. And so, part of the revision ng IRR is we are going to follow the law whereby the person can apply for a local police clearance. But what we are going to issue is a Directorate for Intelligence Clearance. So, So dalawa po yun? opo, maging dalawa. Again, the person applying for a license to own and possess firearms, or LTAP to be short, in short, is a local police clearance that he will be using either for the RTC or MTC, which is a requirement. Now, once na nalaman po namin na he is applying for an LTAP, we will advise him that he must secure a Directorate for Intelligence Clearance, which is a requirement also for the LTAP. So, this way, hindi na po siya lilipat-lipat ng office, hindi na siya pupunta sa mga regional offices namin to secure the Directorate for Intelligence Clearance because this will now be made available doon sa local police. Bakit yung Directorate for Intelligence Clearance ang dapat kailangan over the local police clearance? It may happen that I have a case in Quezon City, but I will find a way to secure an RTC or I will secure a police clearance maybe in Las Piñas. So Las Piñas does not know that I have a case here in Quezon City. So you're saying, bakit hindi na lang huyo na lang mismong pinaka-clearance? Kasi ang labas din nun, national din, di ba? Opo. Ba't kailangan pa huyin local? Yun po kasi ang nakalagay sa batas. So, hindi naman namin Okay, pwedeng... so ibig sabihin, if that is what is in the law, Opo. you're trying to amend it by putting it in the IRR? Hindi naman po. The rationale for the local police clearance na dun mo kukunin is the legislators thought that by that time, interconnected yung local police offices Yes, sir. natin. Pero sabi nga nila, do not lex sed lex. The law may be harsh, but it is the law. So you cannot change the law by amending it through the IRR. It can be amended
ng gumawa din ho ng batas. Kung may glitches sa ginawa nilang batas, it should be the legislature na dapat na magbago po nun. Kasi lumalabas, binabago na ninyo yung nasa batas. Ang sinasabi lang ng batas, local. Kayo naman, ang gusto nyo i-implement, national. Hindi ho ba yung pag-amienda na? Hindi naman po sa that's the reason why in-explain po natin sa kanila na doon pa rin naman po siya doon sa local police office kukuha ng police clearance. Yes, sir. Pero that local police clearance na isi-secure nila doon sa local, hindi ho yun valid kung hindi ka bibigyan ng LTAP kung wala yung isang hinihingi ninyo, which is the directorate na ang labas national police clearance. Hindi ko ba? Hindi po ganun. Yung local police clearance po kasi, would that suffice? It will not be sufficient. So, hindi nung sufficient. sinasabi ko sa inyo na it may not be able to cover yung offense ko or the crime that I committed in another place. Kasi local nga lang po siya. Pero that's the flaw of the law. No. Di ba? Hindi po ba yun yun sa batas? Yung law was thinking that by the time the law will be in effect, mayroon na po tayong national police clearance. That's the reason why in the IRR, national police clearance po yung pinag-uusapan doon. Okay. So, ibig sabihin, dun sa batas ba nakalagay po ba na national police clearance dapat? No. Ang sinasabi lang po that they can get a police clearance in the local police offices. So, yun po ang sabi ng batas. Opo. So, what we are going to provide them when they get a police clearance in the local police offices is a Directorate for Intelligence clearance. It's a police clearance, the same. Pero ang coverage, national. So, mas comprehensive, mas encompassing po yung coverage niya. So, even yung case na sinasabi ko kanina. Saan po kukunin yun? Yung director, ano pong tawag na? Directorate for Intelligence, DI. Directorate for Intelligence Clearance. Sila po ang mag-furnish ng local police. Sa local police po kukunin yun? Yes. Go to a city or municipal police station. Doon po ikukunin, doon isa-secure. Doon niya. But you'll have to wait for a few days. Pero bakit, why would there be a need po para sa local pa? Ba't hindi na lang straight na ang kunin na lang yung Directorate for Intelligence Clearance? Kasi what's the use kung kukuha pala akong local, di ko naman magagamit din. Samantalang dumiretso na lang akong kumuha ng Directorate for Intelligence Police Clearance, hindi po ba? Tama po. Firstly, yung local police clearance ay magagamit po ninyo. This is a requirement in securing a regional trial court or municipal metropolitan trial court. So, requirement po yun. MTC, RTC Which clearance. is also part ng ng requirement to get an LTAP. Opo. Okay. So, hindi po masasayang. Now, kung kukuha po siya kasi ng Directorate for Intelligence Clearance, he can only get this from the regional offices and from income crime. So, para hindi po na sila mahirapan kumuha in their municipal police stations, city police stations, they can already be provided with the Directorate for Intelligence Clearance or DI clearance as we call it. Alright. Yun hong bahagi ho ng batas na ito na magkakaroon po kayo ng amnesty. Tama po ba yun? Tama po. For 6 months ang period po. Supposed to be po. So when should have it started po ba? Dapat po between December 23 to June 23 of 2014. So dapat natapos na po yun. Pero it has not been implemented yet. Hindi po natin So kailan po mag-start yun, General? Ngayon po, pinag-iisipan namin, nagkakaroon po ng mga meetings with income crime and other government agencies on how we can proceed with the gun amnesty. Kasi nga po, we lost that opportunity na gawin yun. And so wala pa ho. Wala pa ho na-i-implement. So hindi pa rin alam po kung kailan. Hindi pa ho. Meantime, dahil po itong bagong batas natin ay it requires the licensing of the person or the gun owner plus the registration of the firearm. We would like for now to address while we are waiting for the possibility of doing a gun amnesty na lisensyahan muna natin yung mga firearms holders, yung mga tao po. So tao lang muna, huwag muna yung baril. Opo. So paano yung baril, yung registration ng baril, as far as the firearms are registered tapos due for registration, i-register po natin. Okay. So ibig sabihin kung halimbawa ako wala pa akong LTAP. Paano ho ngayon kung ma-expire yung aking firearms license?
Kasi meron na po akong lisensya ng baril. Tama po. Pero wala pa akong LTAP. Correct. Paano ngayon kung nag-expire na yung lisensya ng baril ko? Hindi ho ako pwedeng i-renew without the LTAP. Tama po yun. In the law, it prescribes po na 6 months before the expiration of your license or yung permit mo, Yung yung pinaka-register ng firearms baril. registration mo, opo, you should start already securing yung LTAP mo. Now, dahil po hindi kami ready. For one, pati rin yung mga tao, nabigla rin sila, they were not also ready. The Chief PNP approved on August 14, very recently lang, the extension of the validity of the firearms licenses for 2014 for 1 year. So, Okay. so for example, yung expire po ng yung Baril ko, expiration 2014. 2014, August 2014, pwede mo pong i-renew yan sa August 2015. So ibig sabihin, even if expired ako ng 2014, automatic may extension ako ng 1 year. Opo. So it is not considered na loose firearm yung baril ko for a period of 1 year. Tama po. Okay. So I have ample time to file for LTAP. Correct. Tama po. So hindi na po ba kailangan pang pumunta para magpabago ng nakalagay? Kasi baka mamaya magamit naman against me na expired na yun ng 2014. Hindi, may declaration na extended to ng 15. Yun lang ho ba gagawin o kailangan pong pumunta pa sa tanggapan po ninyo para magpabago? No need po. No need na ibabaguhin po yung license card. So, ang basis lang is yung memorandum ng Chief PNP. Opo, tama. Okay na yon. So, kasi para alam ng mga kababayan natin, dahil worried rin sila dyan, dahil mag-expire ako ngayong August, ibig sabihin, meron pa akong 1 year. Tama po, tama. Para makapag-file ako naman ng LTAP. LTAP and subsequently, i-register na po natin yung baril natin. Alright. So, kung halimbawa po na naka-LTAP na ako, kahit hindi pa dumadating yung August of 2015, I can already renew that. Pwede po. Pwede na ako mag-renew. I don't need to wait for 2015. Kasi meron pa akong 1 year. Pero halimbawa, natapos ko kagad, pwede ko na i-renew agad. Tama po. Pero baka ho malulugi kayo nun kasi napaaga yung yung registration nyo. So, tapos mag-expire siya kagad ng ilan ho bang years ang renewal ngayon ng kada lisensya ng baril? 4 years po. Yung lisensya, Right, yung registration po ng registration ng baril. firearm. Kasi parang huwag malito yung mga kababayan natin. Iba na ho yung registration ng firearm, parang sasakyan na yan ngayon, at iba na rin yung driver's license o yung lisensya naman ninyo to own and possess. Tama po. Kaya pinahirap nyo buhay namin. Hindi naman po. Dahil dati kasi, rehistro lang ng baril, okay na, 'di ba? Ako parang sa akin nakarehistro, ako yung mag-undergo. Pero ngayon, kailangan ko ng lisensya ko to own and possess, kailangan ko pa ring lisensyahan yung baril ko. Tama po yun. Yun po kasi ang nakasaad sa bagong batas natin. So, yung tao, lilisensyahan, tapos yung baril, i-register. Dagdag gastos, ano? In a way, yung license po nung tao to own and possess, it's an additional... Magkano ho ba yung get to own and possess? Kasi iba-iba ho ng level ito, di ba? Tama po. Meron ho pang 5 baril ba? Ano ho nung type ho yan? Ang tawag po natin doon ay yung schedule of fees. Right now, yung schedule of fees po ay hindi pa po, pinag-aaralan pa rin po. Pero nasa nasa pipeline, it will soon be... So wala pa hong wala pa yung type ng basta Hindi, general types. pa. May mga types na po, pero as to how much you're going to pay ay pinag-aaralan pa ho namin sa... So hindi pa rin ako pwede magkuha ng LTAP? Pwede pa rin ho. Pwede na, Bibigyan pa pero namin wala akong babayaran. Wala, opo. Pwede. Ba, okay yun ha? So ngayon lahat na mag-rail kukuha ngayon, walang bayad. Opo. But, as soon as lumabas po yung schedule fees, Magbabayad na ako. the system will be able to... Determine how much will I be paying. You will be sent an SMS na... So may utang ako lalabas, ganun ba? In a way po, pero hindi naman talaga utang. You will just be advised later on na bayaran yung fees na dapat. Di utang nga ho lalabas yung... Hindi naman kasi wala pa naman yung amount eh. Hindi, The moment na lumabas yung amount, may utang na hindi mo ako. hindi mo pa naman alam kung magkano yung amount. Okay, paano kung di ko kayang bayaran yung amount na yun? Magiging delinquent ka po na firearm holder. Ibig sabihin ho, kung hindi ko mabayaran yung na yun, hindi ako pwedeng, halimbawa, sabihin ko, hindi, doon na lang sa pag-renew ko. Ilang years ho yun? 4 years?
Yung bang LTAP, ilang years po? Opo. 4 years ba ang 4 validity? years, hindi. Yung LTAP is 2 years. 2 years lang. Oo, yung tao, 2 years. Tapos yung firearms is 4 years. So, pagka halimbawa, within 2 years, dapat mabayaran ko yon. Yung, hindi naman, kung hindi mo po kasi babayaran yung ano mo, yung assuming na may schedule of fees na, baka malito yung yung Kasi business wala mo pang natin. schedule of fees. Wala Ibig pa. sabihin, wala pa kayo ngayong talagang amount kung magkano ang babayaran for the LTAP. Tama po. Pero pwede nang mag-file ngayon at mag-apply ng LTAP. Yes. At pagka ako binigyan ng LTAP, wala pa akong babayaran dahil wala pang Correct. hindi pa alam kung magkano. Tama po. And then later on, pagka dumating na yung schedule of fees, kung magkano yung babayaran ko, yun ang sasabihin sa akin, you have to pay this. Tama po. Dahil nabigyan ka na namin, meron na kaming advance sa'yo, parang register now, pay later ka. Tama po. Tapos ba kailangan mabayaran ko na yon. So Dapat po. what period of time ako po dapat na makabayad bago ba dumating yung renewal ko or during my renewal? Kasi magpapatong na yon. Dahil pag nag-renew ako tsaka ako magbabayad, ibig sabihin doble na babayaran ko. Di po ba ganun? Tama po. Ganito po kasi yung yung sistema po na ginagawa namin ngayon. The reason why we are going to issue you even in the absence of itong schedule of fees. Yes. The reason why you can be allowed to apply for an LTAP is that para hindi mag-proliferate ang loose firearms. Okay, so this is a way to encourage yung mga tao na they will just have to continue LTAP and registration of firearms even without the fees. Although, alam naman po ng mga tao na may nakaakibat na payment po nito. So, as soon as na-issuehan ka po ng LTAP. temporary LTAP, you are given 6 months. 6 months. Assuming na within 6 months, hindi po Lumabas yung schedule of fees, then we will have to parang i-revalidate lang po namin yung yung LTAP mo that so 6 months pa lang ho ang ibibigay nyo, hindi pa 2 years. Hindi, 6 months dun sa temporary LTAP. Sa temporary nga po. Yung temporary na wala pang bayad. Tama po. 6 months pa lang po ang validity noon. So kung halimbawa lumabas na, you have to renew that. Yes. Alright. So yung dun sa 6 months na yon, edi yung 6 months po, pwede nang hindi bayaran o babayaran pa rin? Ganun po ba? Babayaran po talaga. Babayaran pa rin. Otherwise kasi po, hindi ka ma-i-issuehan ng card mo talaga. Na pang 2 years. Opo. So wala pa ho itong card. Wala pa. Yung Parang sa transactions po natin ngayon. yung transaction ngayon, parang temporary lang na resibo, gano'n, na habang para ka makapag-renew na yung mga license, yung registration ng firearms. Opo. Parang mas komplikado, no? Yun po kasi ang nakalagay sa Yun ang batas. So, sino nga ho gumawa ng batas na yan? Hindi ko po alam. Hindi na po alam. Para alam din ng mga tao kung sino nga ba gumawa nitong batas na to. Pero ngayon ho, paano ho yung sistema naman kasi nabalitaan ko po, I do not know if it is accurate, sir, no, na marami daw mga nagbenta ng barel. Yung nagbenta ng barel, hindi pa, albawa, ako nakabili ako. Meron akong deed of sale from you, pero hindi ko pa natatransfer sa pangalan ko. Hindi ko pa narirehistro sa pangalan ko. Ano ho ba mga consequences ng ganito? Before you answer that, sir, we'll pause for a break.